So, hello guys, for today's video, tutur ko po kayo sa maliit ko na bahay. So, ayun, sorry sa boses ko kasi kagising ko lang. And ayun, pagpasok niyo po sa bahay ko, sa Minecraft, na maliit, ito po, sasalubong po agad yung sofa natin dito. And then yung TV natin. Ayan. Pwede tayo magpahinga dyan sa TV area. And ito yung maliit kong CR. Ayan. Tapos, ito yung kitchen ko. Maliit din siya kasi tiny house lang to guys. Huwag kang mag-alala. Ang pag-accept ko, para sinikagad siya. Tapos dito, ito yung bedroom ko. Ayan. Maliit lang din siya kasi tiny house ko. Para hindi naman tayo agad na-bored. Agad tayo. Dahil maliit lang to. At saka konti lang matutur ko sa inyo dito. Itutur ko na lang din kayo sa diamond house ko na to. So, ayan. Dito yung living room ko, guys. Ito yung living room ko. Yan. Tapos, ito po yung kusina ko. Ayan. As you can see. Lagyan ko dyan ng, ang tawag dito. Yeah. Anyway, ito na yung, furnace ko. May dalawang furnace dyan. May crafting table ako. Meron ako ditong cake. Tapos ito, meron ako ditong sink. Tapos meron ako ditong dalawang chest. Ang gumawa ko ng ganito. Tapos dinesignan ko lang siya ng paganyan. And, ayun. Ito, dito yung CR ko. May dalawa akong toilet para pag natatay ka, tapos ako sa naihi. Di, dalawa ka mag-CR. Ito yung dalawa ko ding sink. Tapos, ito yung shower ko. Ayan. Tapos, ito yung bedroom ko, guys. Sayang yung color niya. Tapos, computer ko. Tapos, ito yung flower. Tapos, gusto ko nga palitan ng flower eh. Tapos, meron ako ditong mga closet. Para wala pang laman. May chest ako dyan, dalawa. Tapos, ito, may dalawa kong upuan dyan. And then, dito nga pala, guys. Kung gusto ko itong open, pagising ko, titingin ako sa bintana, apak lang ako dito sa buwan, tapos bubuksan ko to, tapos ayan. Guys, sorry kung hindi nyo ako naririnig nyo ako. Yeah. So, yun lang guys for today's my video. Ito lang yung nasa bahay ko. Itong sa diamond house at saka sa tiny house ko. Sobrang liit niya talaga guys. As in. Oh my God. So yun. Thanks for watching guys. Please like and subscribe for more videos. Bye bye.